Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po, ito na po yung gagawin kong mahiwagang washing machine. Ayan po, nakikita nyo naman yung yung damit at may tubig na po siya ngayon. Then medyo parami-rami po yung tubig ko eh. Dapat pala konti lang, pero okay na yon. Then ngayon may hawak na po ako ng powder. Yan po, nakikita nyo naman, surf. Yan po. Ngayon ibubuhos ko na po siya, yung powder. Yan po, ito yan. Ayan po. Ngayon po, sisimulan na po tayo mag washing machine. Ito na po siya. Yan. Mahiwagang washing machine po. Yan po, umikot na po yung mahiwagang washing machine. Yan po. Kung gusto po natin pang lakasan, bibilis po yan. Ngayon po, bibilisan ko na po. Number 5. Yan po. Yan po. Then babalik ko po para naman maganda po yung pagkaikot ng mahiwagang washing machine. Yan po. Kita nyo naman po eh. Yan po. Mahiwagang washing machine. Yan na po, medyo lumalakas na, medyo natatapon na po siya oh. Malakas na po kasi yung ikot ng mahiwagang washing machine eh. Yan po. Yan po, lumalakas po siya ng lalo. Yan o. Papakita ko po sa inyo yung ikot ng mahiwagang washing machine. Sandali lang po. Yan na po siya yung ikot niya. Yan po. Mahiwagang washing machine. Paikot-ikotin lang po natin siya hanggang sa makita po natin yung resulta kung nalinisan ba yung damit ko or hindi.
Yan po. Titignan po natin siya kung malinis po yung na-invento kong mahiwagang washing machine. Sana po magustuhan nyo. Kumuha pa po ako ng isang balde kasi po kukunin ko na po yung damit sa mahiwagang washing machine. Ito po, titignan ko na po kung medyo nalinisan na to ng mahiwagang washing machine ko. Aba, medyo effective din yung mahiwagang washing machine ko. Tignan nyo naman po. Medyo nawala-wala po yung mancha ng uniform ko. Pero po yung iba po, medyo nandito pa po yung mancha. Pero effective naman po pala yung mahiwagang washing machine. Kasi nakikita nyo naman po na medyo nawala po yung dumi. Ngayon po, ilalagay ko na po itong damit ko, uniform pala, sa isang balde. At itong damit naman po, titignan ko ulit kung medyo medyo hindi po natanggal yung dumi ng sa mahiwagang washing machine. Hindi po natanggal yung ibang dumi, pero okay na po yun. At least sinubukan ko po. Ito. Yan po. Ito po yung brief ko. Pampaswerte kong brief. Kulay pula. Hello po. Ngayon po, natapos ko na po yung paglalaba ko sa mahiwagang washing machine. Ngayon po, sana po magustuhan po nyo yung content ko. At hiningi ko po yung suporta nyo na please subscribe naman po ng YouTube channel ko na Bawenyo Vlogs. At marami pa po akong i-upload na kaabang-abang na videos na patawa naman po yung ipopost ko. Sana po magustuhan nyo po yung pagbablog ko at ipakita ko po sa inyo yung kakayahan ko. Sana po magustuhan nyo po. Tulungan nyo po ako at lalong pagandahin ko po yung content ko. Sa ngayon po, nagsisimula pa lang po ako mag-vlog, pero po gagawin ko po ang lahat para sa inyo. Maraming salamat po. Yan po. Sinamahan ko na rin ng